Oh, mga bay! Kaon na po mga bay! Di atay ikuan, tinughong. Di asay, bagwis. Ningari siya kay mukha ko sa napukutan. Oh, igol nga nila eh. Tapos dara nga to sudan karon kay ginagmay. Nagginagmayan ita. Dara oh. Oh. Sinanawan. Muna itong ginagmay kani, nagginagmay na tagabi ron. Oh. Ispiso kani. Oops. Oh, diba? Overloaded po. Kita ini kabulo kay init pa kayo. Lagas pa. Oh, usap pa duga yan mga bay. Buhatin na. Neneng. Abing bawe. Uy pa kayo nito ba? Pwede labi ang babay. Hintay. Init kayo. Mahinda naman ng babay. May mapasok ka. Hindi mo dah. Gawin ito. May mobi oh. Abot ka rin. Yan ang babay. Abot ka dyan. Hindi ko mo dah. Kuan. Gulo kay perting nito. Lamig ka labot sa babay. Lamig ka mga babay. Utan. Hindi pa ato ning doon kay ano gulo kayo kung naay mahabilin. Oh, daghang makakutan di bagwes. Sige, kumbatihan ang imo. Ini kayo, kita kabilo. Sa babay oh, luto.